Uy, bla bla. Pare, panalog, dali mo. Po mga tupay, welcome back muli sa ating YouTube channel mga tupay. At araw naman po namin mungay mga tupay ay mamimingwit na naman tayo. At nandito pa rin tayo sa Barangay Buhayang Bato mga tupay. At bumaba na yung tubig mga tupay, oh, labas na yung mga batuhan dyan, oh. Mami yan. Mami na tayo mga tupay. At kasalukuyan mga tupay, wala pa kaming huli ngayon mga tupay. Ano nangyari? Ang bayad, dyan pa rin. At siyempre, bumaba na ang tubig mga tupay. Makakahuli tayo mga tupay, no? Okay mga tupay, samahan nyo ako sa aking pamimingwit ngayon mga tupay, no? At siyempre, kung bago ka pala napadpad sa aking YouTube channel mga tupay, baka naman pasubscribe mga tupay. At siyempre, makikita na rin ang aking Facebook at mga tupay. Tupay vlog pa rin mga tupay, no? Okay, ano kami dito mga tupay? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima kami, anim kami na anglers nandito ngayon mga tupay, ng yung iba. Kasi mababa yung tubig dito mga tupay. Pero dito tayo ngayon kung gusto mga tupay. Bukan natin kung makakahuli tayo mga tupay. Kasi dito talaga yung spot natin. Kami ni Mami dito kami ngayon. Para makakahuli tayo agad mga tupay. Okay mga tupay, hagis na tayo sa ating pamingwit. Okay mga tupay, hagis na po tayo. Ayan, nakasit up na yung ating pamingwit mga tupay. At gagamit tayo ng floater ngayon mga tupay. Hindi muna tayo mag bottom line mga tupay. Subukan muna natin yung floater. So mga tupay, hahagis na tayo mga tupay. Sana may kakagat-kagat mga katupay. At nang hindi tayo mainip sa kakaantay. Okay. Hagis-hagis. Iya! Ula! Malapit naman. Mukhang mababaw na siguro mami, no? Natin be. Baka sasabit. Mababaw mga tupay. Uy, huli. Uy, huli na si mami mga tupay. Lulaki mami, oh. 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 Oh lala. Huli na si mami mga tupay. Ayan, oh. Hatak mami, hatak. Hatak mami, hatak. Ano basahan mami? Mami, basahan ba para di madulas kamay mo? Yan. Ay, basahan si mami mga tupay. Ayan, o. Uy naman, o. Op, op. Op, op. Hawakan mo, Mami, mami. Oh, yan. Nakahuli na si mami mga tupay. Ako wala pa. Sana makakahuli din tayo mga tupay, no? Kagad-agad. Babawan muna natin yung floater natin. At siyempre, hahagis tayo ulit mga tupay. Yan. Ito. Uy, mababaw pa rin talaga. Sana makahuli. Bayanan muna natin mga tupay kung may kakagat ba. Huli na naman si mami. Bakit ako wala pa mami? Huli na naman si mami. Ako wala pa. Mga tupay, mayroong huli si Idol. Malaking dalag daw. Tingnan natin. Ay, lumabas na yung buntot ah. Ay, lumabas na yung buntot. Ang lalaki pala nito. Eh, di makita. Ay, ang laki pa mga tupay, oh. Oh. Oy, ang laki nitong isa. Grabe. Oh. Mga tupay, ala, 1 kilo mahigit itong isa nito. Wala na. Laki pala nito, puro dalag mga tupay, oh. Ay. Sarap sa gata. First cut to mga tupay. Ano kaya to? Ano kaya to? Uy, malaki. Pulahan, mami. Uy, malaki.
Mami, basahan mami. Pasuyo. Eh, grabing laki nito. First cut mga to, first cut. Ang laki. Yakapin mo! Yakapin mo. Mahalin mo siya! Ala. Grabe laki nito. Aray! Yung laki mga tupay oh. Umusli. Pulahan. Uy. Yakapin mo, Barikoy! Yakapin. Oo. Mahalin mo siya! Ah, di na makawala to. Mami. Ay, grabe. Nalugi mga tupay oh. Oy. First cut. Malaki to mga tupay ah. Woohoo. Oh. First cut. Lika. Lika, lika. Wah. Tabatsuy. Tabatsuy, mami. Si. Mami, ulog mo! Hulog. Malaki pa naman. Pangalawang huli mga tupay. Ang bira, mabagal yung kagat natin ngayon ah. Mabilis pa yung kagat ng lamok nga. Pangalawa pang huli mga tupay. Pangalawa. Yun oh. Wah. Uy, pla-pla. Huli ni mami. Ni mami. Sana yung tap. Sana yung ano mami. Try. Okay. Hinangay. Kasi hindi natin nakita ng pusa. Laki pa naman mami. Oh. So, laki. Huli ni mami mga tupay. Lagay na natin dito sa lagayan ni mami. Ayan, lagayan ni mami oh. Wah, ay, malaki. Ayos. Magaling si mami ah. Nagulat si mami pagpitik niya eh. Lo. Lo lo lo. Lo lo. Lo lo lo. Lo lo lo. Lo. Laki nito. Panalop. Jadi. Panalop. Pare, panalop, dali mo. Ay, ini wala, wag na. Ang bihirang buhay. Kala ko malaki na. Malaki nga talaga. Pambira talaga oh. Pare, demonyo pala to. Ay. Sus, kalaki. Huwag kang mabigtas ha. Ay, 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 bakit ka ba? Bakit ikaw ang kumagat? Hindi naman ikaw ang sadya. Ay, sumabit sa palikpik. Ay, kala ko malaking tilapia na. Sus. Alakihan tayo! Mas malaki to sa akin. Akala ko papla na nga eh. Ang laki, sabi ko, laki nito, bigat! Kaya nga ako nga rin eh. Sabi ka na yan. Pambira. Ang laking janitor mga tupay. Ayan oh. Grabing laki. Buntis pa yata. Oo. Taba. Dadani, hamaw! Wow. Uy, may mga English din pala dyan. Marami na kagat. Lilipat kami doon, Pero may huli kayo dyan. ha? May huli kayo dyan. Meron ako nakakot kasi di namin na iahon. Dito, nawa ka niya ganun, pagpasok. Babay.
Yun naman, Dumulas. hihila ko pa lang. Nadano na. Nakawala na. Kilo. Ang makalating 8 kilo. Tapos yan. Laki. Pangatlong asak ko yan na. Ay, sayang, no? Sayang. Goodbye. Nanapit sa to. Huli ka na naman, Balbon. Huli. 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 Good size lang. Good size. Okay. Huli ka. Huli ka. Huli. Huli mga tatay, huli. Bla-bla. Woo! Bla-bla pare. Bla-bla. Huli ka. Huli ka. Huli, huli. Huli. Pula ang uso. Aray. Aray. Pula ang uso. Pula ang uso. Pula ang uso mga katupay. Okay. Lagay natin sa lagayan. Okay. Sunod-sunod na tayo pare ah. Huli din pare. Oh. Ulolo. Pre. Oh. Ito. Oh, sabay kami pare. Parehas yung laki pare ah. Pare. Lamang konti. Parehas yung laki ng nahuli natin. Yeah. Uy. Parang nilulunok na sa halos pare oh. Hala. Lamang konti. Oo. Lamang konti. Malaki yung sayo. Lamang ng konti. Ay! Ayos. Ayos. Up. Huli ka. Huli ka. Uy. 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 Ay. Huwag ka nang kumikwas. Okay. Huli ka na. Huwag ka nang bumikwas kaya huli ka na. Ano mga ato tayo? Oh, yeah. Nakungkul. Si Daddy. Ha? Di gaano malaki? Sakto lang yan, oh. Yan, oh. Hindi naman gaano malaki pa rin. Pasok mo pa rin. Yan. Baka buhul-buhul. Titakbo si pare. Kay Daddy to eh. Bay, nadala yung akin ah.
Yung akin yata nakahuli ah. Pare, nadala mo yung sa akin oh. Nadala yung akin. Ayos niya. Titin ako kung aw. Uy, nagkapulupot. Kanino to? Kay Daddy. Ang laki pala yung taga ni Daddy. Nadala pa yung akin. Tupay oh. Natangay pa yung aking pamingwit mga tupay. Huli mga tupay. Oops. Oops. Biyay. Oh, eh. Uy. Ito na nga. Ano? Umigwas. Kay natamaan na yung nguso mo. Wala na, hindi ko na makakawala. Okay. Yup, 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 yup. Tilapia. Oh, ha, ha. Oh, ha, ha, ha. Parang nalunok yata mami ah. Nawala na yung taga. Nalunok yata mami. Nalunok nga niya. Hinakmal talaga. Ha? Ayan ito. Oh. Hinakmal talaga mga tupay. Nawala na yung taga eh. Whoop, yeah. Oh. Ayos. Yun na naman mga katupay. Hapon na naman. Oras na naman ang uwian mga katupay. Si Mami. Uwi na kami mga katupay. Dahil hapon na. Titinan natin yung huli nila be. Kay Mami. Oh lala. Mayroong royal. Kunti lang. Ito na yung huli ni Mami at saka ni Daddy. Be? Natin. Uy, marami rin pala oh. Oh, malalaki pa mga tupay oh. Ayos na. Nalugi. Nasa 5 kilo rin to. 5 kilo. Be, kami ni pare. Tingnan natin be. Pare. May huli kang plapla, di ba? Nakadali si pare ng plapla malaki mga tupay. Ay! Grabe, laki. Dali yan. Ay. Grabe. Ha? Laki mga tupay oh. Ay, ay. Uy. Oh. Sus, grabe laki nito pare. Katulad sa nahuli ko ng ano ah. No? Oh. Laki. Lating kilo to mga tupay, isang piraso. Yan oh. Uy, uy, baka makawala. Pwede na tayo umuwi. Dami na pa tayong huli. Mayroon mari. Pwede. Oh, may araw pa naman. La, sige, tira. Tira. So, ayan o. Tira. Kagat. Nahiya siguro. Okay mga tupay. At natapos na naman ang araw ng linggo mga tupay.
Kita-kita na naman tayo ulit sa sunod na linggo mga tupay, sunod nating pamimingwit mga tupay. Hapon na mga tupay, kailangan na umuwi dahil wala naman kaming bahay dito. O yan o, palubog na yung araw mga tupay. Okay, yun na nga mga tupay, yun lang ang huli namin. Hindi na rin talo. Si Tari yung mas maraming huli, makahuli pa ng ano, mas malaking tilapia mga tupay ako, ilang piraso lang. Ba susunod na lang tayo babawi. Ayan o, sila si Pare at si Daddy. At okay, mga tupay, dito na lang muna tayo pansamantala mag-iwa-iwalay mga tupay. At siyempre magkita-kita na lang sa susunod ng mag-upload natin ng video mga tupay. Sunod natin pamimingwit. Sunod linggo na naman siguro ulit tayo mga tupay, mga pamimingwit. Dahil yan ang araw na talagang pwede tayong mamingwit mga tupay. Ready? Bye-bye. Pare! Bye-bye. See you again when may make vlog mga tupay.